ng mga nagbabagang balita. Nang dahil sa ambag umano sa inuman, 2 lalaki patay sa pananaksak ng kanilang kainuman. 2 lalaki patay matapos makuryente sa Milaor at Minalabak, Camarines Sur. Ilang tsuper umaaray na sa patuloy na pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Konstruksyon ng DILG office sa Capitol Complex malapit nang matapos. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Patay ang 2 lalaki sa Pili, Camarines Sur matapos umanong pagsasaksakin ng kanyang kainuman. Ambagan sa inuman session, ugat umano ng pananaksak. May ulat si Regine Bue. Himas rehas ngayon ang isang lalaki matapos masaksak patay nito ang kanyang 2 kainuman sa barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur nitong nakaraang araw. Ayon sa Pili Police, nauwi sa komosyon ng inuman ng magalit umano ang 2 biktima matapos silang hingian ang kanilang ambag pambili ng pangalawang bote ng alak ng kanilang kainuman. Dito na kinuha ng sospek ang kutsilyo at inundayan ng saksak ang 2 niyang kainuman. Napag-alaman na pawang mga taga Davao ang sangkot sa insidente na pansamantalang nasa Bicol para maghanap buhay. Siguro po kasi mga nakainom na rin. Siguro biniglaan din. Hindi naman nakapreparar si Dua. Hindi man nila inaasahan na araw ka ito ang gigibuho. Agad na isugod sa ospital ang mga biktima pero idineklara ring dead na rival. Sugatan naman ang sospek pero naaresto rin ito ng mga otoridad. Ang kung iwasan ta po na magkaigwa kita ng mga pagkakairintindihan, lalo kung nag-iirinuman. Minsan baga ang tatang payo kang tao, ang utak dita minsan dita napupugulan na maging inito ng ulo. Hanggang makaiwas, iwas na muna. Kasalukuyang nasa custody ng Pili Municipal Police Station ang suspect na nakaharap sa kasong 2 counts murder. Sinubukan ng CSN na makapanayam ang suspect ngunit hindi na ito nagbigay ng pahayag. Regine Bue, CSN. 2 lalaki ang binawian ng buhay sa magkahiwalay na insidente ng pagkakakuryente sa mga bayan ng Milaor at Minalabak, Camarines Sur. Isa sa mga biktima na kuryente habang nanguhuli ng isda. May ulat si John Amador. Patay ang isang 21 anyos na lalaki matapos umanong makuryente pasado alas 3 ng hapon nitong Lunes, June 23. Kinilala ang biktima na si Alfredo Mercado na ayon sa investigasyon ng Minalabak Police, nangingisda ang biktima gamit ang panguryente sa isda. Nang aksidente itong makadikit sa isang wire hanggang sa mawalan ito ng malay at matumba sa tubig sa gitna ng palayan. Naidala pa sa Rural Health Unit ngunit hindi na ito umabot ng buhay. Patay din na matapos makuryente ang isa pang lalaki sa Zone 1 Dalipay, Milaor, Camarines Sur ng parehong araw. Sinubukan umano ng biktima construction worker na takpan ng PVC ang isang live wire ng aksidente itong makadikit at makuryente. Bandang alas 4:20 ng hapon sa Morales Ice Plant. Isa itong si biktima natin si Abelardo Bonde. Construction worker daw, totoo doon na tinatrabaho doon sa Morales Ice Plant. Parang concern siya kasi yun sa ginagawa nila, parang medyo masasagi nila yung live wire ng Kasureko. So nag-volunteer daw ito na lagyan ng PVC pipe yung live wire para pagka medyo kung dumikit sila, hindi sila makuryente. Kaso, unfortunately, habang nilalagyan na ng PVC pipe, pumanhik siya dun sa gumamit siya ng hagdanan. Pero habang nilalagyan ng PVC pipe, nahawakan niya yung live wire. Talagang aksidente lang talaga yan kasi may na-retrieve yung investigator natin na CCTV. Nadala pa sa ospital ang biktima, ngunit dahil sa lala ng tinamo nitong sugat sa ulo sa pagbagsak nito sa lupa, ay binawian ng buhay ang biktima. Aksidente po talaga nang nahawakan yung live wire, bigla siyang nanigas,
nalaglag siya na uwi. Nadala pa naman po siya sa BMC but around 4:41 p.m. Declare po siyang dead. Ayon sa mga otoridad, ang ganitong pangyayari ay maaari sanang maiwasan at mas mainam kung isasangguni ito sa mga profesional na electrician. Jan Amador, CSN. Nagsimula na sa lalawigan ng Albay ang rollout ng 20 pesos per kilong bigas sa mga minimum wage earners. Pagbebenta ng bigas sa ilan pang lalawigan sa Bicol Region, kailan kaya? Alamin sa ulat ni Regine Bue. Good news para sa mga minimum wage earners sa Bicol Region dahil sinimulan na kamakailan sa probinsya ng Albay ang rollout 20 pesos kilong bigas. Sa Albay, nasa 27 establishmento ang nakiisa sa programa na pinagtulungan ng Department of Agriculture, Department of Labor and Employment at National Food Authority. Layo ng proyekto na matulungan ng mga minimum wage earner na makasabay sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin, lalo na ng bigas. Kasunod nito, inaasahang i-roll out din ang 20 pesos bigas sa Camarines Sur at iba pang lalawigan sa Kabikulan. Sa 55 establishmento, maaaring makinabang ang mahigit 3,643 benepisyaryo. Kaya naman labis ang galak ni Lilia, isang minimum wage earner mula sa San Lucas, Calabanga, Camarines Sur, nang malamang magiging available na ang 20 pesos kilo ng bigas. Aray po yan, kung mapapa-20, di magayon po yan, pwede yan sa muya, para sa muyang nagtitiriyos. Target din ng ahensya na palawakin ang programa hindi lamang para sa mga minimum wage earner, maging sa iba pang sektor ng lipunan sa mga susunod na panahon. Ito po ay siguro para lang doon sa piling sector, hindi naman po lahat kasi malulugi naman tayo talaga niyan. Yung siguro paubaya na lang natin doon sa mga talagang nangangailangan. Pero makakaasa po kayo na bago magtapos ang taon na ito ay magiging available na rin sa iba't ibang mga sector, hindi lang sa minimum wage earners, siguro sa mga sa PWD, solo parent, and sa mga senior citizen. Regine Bue, CSN. Wala pa umanong paggalaw sa presyo sa ilang important products at dilata sa kabilayan ng sigalot ng Israel at Iran. DTI mahigpit na minomonitor ang presyo ng mga naturang produkto. May ulat si Darlene Lastrulio. Sa kabila ng patuloy na tensyon sa Middle East, nananatiling walang pagbabago sa presyo ng ilang dilatang produkto at imported goods sa Camarines Sur. Ayon sa Department of Trade and Industry o DTI, patuloy ang kanilang mahigpit na price monitoring upang masiguro na hindi ito maapektuhan ng krisis. Sa monitoring ng ahensya, wala pang naitatalang pagtaas sa presyo ng mga produkto sa probinsya mula nang magsimula ang sigalot sa pagitan ng Israel at Iran. Wala pa naman kaming nababalitaan na magtataas. Wag lang siguro masyadong tumagal. Pero I think very positive na rin yung nangyari recently kasi parang mag-stop na rin talaga, magkakaroon ng ceasefire. Regular umanong nag-uulat ang kanilang mga negosyo centers lalo na sa lungsod ng Naga na siyang may pinakamaraming malalaking establishmento sa lalawigan. Sa kabuuan, 25 negosyo centers ng DTI sa Camarines Sur ang tumutulong sa pag-monitor ng presyo at supply. Normal pa rin in terms of supply and in terms of prices. Kami sa DTI, we can regularly report kasi regular yung monitoring namin na ginagawa. Meron kaming 25 negosyo centers na regularly minomonitor din yung mga prices of basic and plant commodities. And then dito rin sa Naga, since this is the biggest number ng establishment, meron din tayo dito mga enforcement. May hakbang na rin ng DTI upang mapanatiling maayos ang presyuhan at upang maiwasan ang anumang uri ng pananamantala ng ilang negosyante. Bahagi ng mga ito ang regular na pag-inspeksyon, pakikipag-ugnayan sa mga retailer at mahigpit na implementasyon ng Suggested Retail Prices o SRP. Bakit ang Price Act na nakadefine duman ang basic necessities and prime commodities? Nakadefine man duman kung sisay ng mga agencies ang responsible sa pag-monitor and pag-ensure na stable ang supply, stable ang prices. Sa ngayon, tiniyak ng DTI Camarines Sur na patuloy silang magbabantay at magbibigay ng impormasyon upang mapanatili ang kaayusan sa merkado habang binabantayan ang epekto ng krisis sa pandaigdigang kalakalan. Darlene Lastrulio, CSN.
Nagpapatuloy ang malawakang disconnection ng Calabanga Water District sa mga consumer na hindi nagbabayad ng tubig. One bill policy mahigpit na pinapatupad ng Water District. Narito ang ulat. Pinaigting ng Calabanga Water District o Kawadi ang kanilang implementasyon ng One Bill Policy o ang patakaran ng pagputol ng water connection sa mga hindi nakapagbabayad ng isang buwang bill. Ayon sa Water District, matagal nang umiiral ang naturang polisiya ngunit naging maluwag ang kanilang implementasyon lalo na noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Meron kasi talaga tayo policy dyan, One Bill Policy. Noong mga nakalipas na, na taon, lumaki yung ating mga accounts receivable. Nung sa pandemic, nung panahon ng pandemic, talagang hindi tayo nagputol ng halos 6 na buwan para lang at least yung supply natin ng tubig na maayos yung mga taga-Calabanga and hindi sila gumastos ng pera dahil talang, alam naman natin ng pandemic, mahirap ang bumuhay. Matapos lumuwag ang sitwasyon at unti-unting bumalik sa normal, ginawa nilang 3 buwan muna ang palugit bago isagawa ang disconnection. Ito ay bilang konsiderasyon habang unti-unting nakaka-recover ang komunidad at ang water district sa epekto ng pandemya. Bumalik tayo sa unti-unti nating naghihigpit, ibinaba natin yung 6 months, ibinaba natin sa 3 months. Na lang yung mga accounts receivable. Hindi pa rin tayo naging mahigpit noon dahil alam natin na nagre-recover pa lang yung mga budget ng mga taga-Calabanga. Ngunit pagsapit ng taong 2024, muling bumaba ang accounts receivables o utang sa serbisyo, kaya't muli nilang ipinatupad ang mahigpit na implementasyon ng One Bill Policy na ayon kay Engineer Tolentino ay standard sa lahat ng water district sa buong bansa. Hindi rin umano nagkulang ang water district ng mga pagpapaalala sa mga consumer. Ginagawa natin itong ganito pag-istrikto sa pamumutol or doon sa pag-istrikto sa pagbabayad sa tamang panahon para matulungan kayo, at least matulungan kayo, number 1, na hindi na mag-penalty. Hindi medyo malaki pa rin yung penalty na yun dagdag bayarin pa rin yun and nahihirapan kayong makabayad sa ganun nga na medyo lumaki na and One Bill Policy pa rin tayo. Sa panig ng mga residente, ayon kay Imelda Briones, nauunawaan naman umano nila ang dahilan ng pagpapatupad ng polisiya. Lang siguro yan sa sa management kang Kawadi. Kada man hindi ang gigibuhon kung mayo sindang valid na rason. Kasi siguro kung gulpi man talagang di nag-aaral, nagbabarayan sa tamang oras. Gayunpaman, inaasahang mas paiigtingin pa ang kampanya para ipabatid sa publiko ang kahalagahan ng pagbabayad sa oras upang mapanatili ang kalidad ng serbisyo ng tubig sa bayan ng Calabanga. Darlene Lastrulio, CSN. Epektibo na ngayong linggo ang 2 hanggang 3 piso kada litrong umento sa mga produktong petrolyo. Ilang tsuper umaaray na sa patuloy na pagtaas sa presyo ng langis. May ulat si Eli Balbin. 2 hanggang 3 piso kada litro ang itinaas sa presyo ng mga produktong petrolyo dahil sa patuloy na kaguluhan sa pagitan ng Israel at Iran. Bagamat banta raw ito sa mga ruta ng global shipping, sapat na para makaapekto ito sa presyo ng petrolyo na baka lumala pa ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Kaya ang ilang mga tsuper problemado kung papaano nila pagkakasyahin ang kanilang kinikita araw-araw dahil sa sobrang taas ng petrolyo. Dahil po sa pagtaas po ng gasolina, wala na rin po kami na kukuha pong dilensya. Ganito po, 3 oras na po dito nakapila, wala pa po kaming nakakabiyahe. Isa si Tatay June ang lubos na apektado sa pagtaas ng petrolyo na imbis na maiuwi sa pamilya na pupunta pa sa pangkarga ng langis sa kanyang pinapasada. Imbis na magiging dilensya na dapat sa itong medyo bara-bara to, imbis na maisisave mi na, dahil ikukrudo mi pa, may mababawasan pa sa mo yung kita. Kasi yung tulad ng pamasahe, hindi naman nataas yung pamasahe, natural pa rin. Kaya, apektado na kami kasi yung kikitain namin dito, mababawasin yun. Gawa ng napunta lang sa pagtaas ng diesel, gasolina. Maaari pang madagdagan ang taas presyo ng petrolyo kung patuloy ang kaguluhan sa pagitan ng dalawang bansa. Ayon sa Department of Energy,
Maaaring tumaas pa ang presyo ng langis lalo na't nagkasundo ang mga oil company na utay-utayin ang aumento sa presyo ng mga produktong petrolyo. Eli Balbin, CSN. Mula sa pagrenta ng 25 hanggang 35,000 pesos buwan-buwan ay magkakaroon na ng sariling opisina ang DILG Camarines Sur sa loob mismo ng Capitol Complex. Capitol Grounds nais ni Congressman at Governor-elect El Rey Villafuerte na maging provincial center site ng mga government agencies. Narito ang ulat. Matapos ang ilang taong pagrenta ng tanggapan ng Department of the Interior and Local Government o DILG sa Mabolo, Naga City, ikinutuwa ng mga opisyal ng DILG Region 5 at DILG Camarines Sur ang nalalapit na paglipat nila sa isang bagong opisina sa loob ng Capitol Complex sa Pili, Camarines Sur. Ayon kay DILG Camarines Sur Provincial Director Ray Caceres, malaking ginhawa at karangalan na ang DILG ay magkakaroon na ng sariling opisina sa probinsya sa tulong ng provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Luigi Villafuerte, kung saan nag-donate ang probinsya ng lupang pagtatayuan ng DILG office. Magayon nun sa pagmati, lalo na po malipot-lipot na maray dyan po sa bagong opisina. Yan po with the support of the provincial government through Governor Luigi and now po kay Congressman El Rey na Governor-elect po kang probinsya, ay dagos-dagos po ang pagtabang ninda. So yung pagpapintura po kaya in and out, ang flooring and ceiling, ang aircons and all the things na ilalaog po sa laog ay hali po sa generosity po as in suporta po ni Gov. Luigi at ni Kong El Rey na ngani po Governor-elect. Tinatayang nasa 7 milyon ang pondong inilaan ng national government para sa konstruksyon ng gusali. At dahil sa patuloy na suporta mula sa provincial government, sa pamumuno noon ni Governor Luigi Villafuerte at ngayon ay ipagpapatuloy ni Governor-elect El Rey Villafuerte, unti-unting nabubuo ang kabuuang pasilidad. Kabilang sa tinutulungan ng Kapitolyo ay ang pagpipintura, pagpapaganda ng paligid at pagpapaayos ng daanan patungong gusali para sa mas maayos na seguridad ng mga empleyado at kliyente. And pati po yan na nahiling po nindo sa inutan na kay Puan pong semento yan na entrance me ay tigin-section na naman po ni Gov. El Rey si na PEO since na Ma'am Lea na kumbaga i-prioritize po yan. So, kung di po ining suporta kang provincial government, baga mahaluyan pa kami duman sa Barangay Mabolo, nagre-renta ka itong office building. Kaya dakulaon po ang pasalamat niyo po. Umaabot ng 25,000 hanggang 35,000 kada buwan ang ginagastos nila sa renta ng opisina sa Mabolo, kaya't malaking tipid ito para sa ahensya at dagdag kaginhawaan para sa mga empleyado at kanilang mga kliyente kapag tuluyan ng nalipat ang operasyon sa bagong gusali. Para kay Governor-elect El Rey Villafuerte, ninanais niya na maging provincial center site ang Capitol Complex ng mga ahensya ng pamahalaan. Hinahangad ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur na gawing one-stop shop para sa mga serbisyo ng gobyerno ang Capitol Complex sa Pili, Camarines Sur. Ayon kay Congressman El Rey Villafuerte, layunin nilang ilipat na sa loob ng Kapitolyo ang lahat ng provincial at national government offices upang mas mapadali ang paglalakad ng mga tao ng kanilang mga dokumento at transaksyon. Ang idea talaga ng Kapitolyo, lahat ng government provincial offices kung pwede dito na sa Kapitolyo. So ang DILG tinulungan natin, nabigay tayo ng pondo si Governor Luigi na mapa-airconan, furniture, landscaping. Nakahingi tayo ng pondo sa building, dadagdagan pa natin. Susunod natin, DNR, DFA at marami pang iba. Mga tao, isang one-stop shop na lang. Kung may kailangan sila sa probinsya, DILG, DNR, Civil Service, COMELEC, nandito na lahat. Layunin rin ng bagong liderato sa Kapitolyo na gawing provincial center ng mga national agencies ang Capitol Complex upang mas mapalapit sa mga mamamayan ng Camarines Sur ang serbisyo ng iba't ibang sangay ng gobyerno. Darlene Lastrulio, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.